Four, Paging Dr. Gary C. Please proceed to the geriatrics department. Emergency! Emergency! Aging Dr. C. Emergency! Emergency! Hello po! Ako po si Dr. Gary C. at nanonood po kayo ng gabay sa kalusugan. Ang pag-uusapan natin ay tungkol sa pabago-bago ang kuha ng blood pressure. Parang uh, fluctuating, kumbaga. Ang tanong, bakit kaya nag-iiba-iba ang uh, pagkuha ng blood pressure? Ano to? Depende ba to? Kung sino kumukuha? Pwede. O, depende kung anong ginagamit na aparato? Pwede. Pero alam niyo po, normal naman po eh na nagbabago. Bahagya. Pag sinabing bahagya, eh, hindi naman siguro na kung 120 over 80 ang BP niyo eh biglang naging 200 over 110 hindi naman ganoon maari nagbago mga bilang na mga plus or minus 5 or 10 so ang ibig sabihin maari uh, 120 over 80. maya-maya uh, 125 over 82 83 mga bahagya lang no pero syempre eh <laughs> syempre kung dramatic no eh, ibig sabihin napakalaki po ng difference no uh, na check mo yung kaliwang uh, braso mo tapos yung kanang braso mo, ang laki ng difference, eh magdududa na tayo. Kung konti lang, minsan nga sinasabi ko sa pasyente, ingawin gawin nyo, kumuha ka sa, ng blood pressure sa kanan na braso, tapos sa kaliwa, tapos i-add mo yung dalawang taas, i-add mo yung dalawang baba, then i-divide mo sa 2 para makuha mo yung average. But usually, ang sinasabi ng mga doktor, mas maganda sa kaliwang braso ka magpa-check ng blood pressure. So kung may bahagyang pagbabago, natural na nangyayari po yan. Pero meron pong mga kadahilanan kung bakit drastic, napakalaki naman ng discrepancy, no? ng pag pagkaiba ng uh, nakukuha yung blood pressure. At meron pong sampung common na dahilan. Number one, meron pong tinatawag na white coat syndrome. Ito po yung mga pasyente na pag nakakita sila ng uh, doktor, o kaya mas nurse na nakasuot ng kulay puti. 'Di ba mga doktor nakasuot kagaya ko, suot ko ng white coat, 'di ba? Eh parang may nervous na kagad. So, mga 20% ng mga pasyente maaring may ganitong uh, napapansin na pag sila ay nagpa ng blood pressure sa clinic o sa hospital o yung doktor mismo chine-check yung blood pressure niya at nakaputi yung doktor, mininerbius. Pero hindi naman dapat sobrang taas ng blood pressure. Yan po yung tinatawag na white coat syndrome. Nangyayari po yan dahil na meron kang anxiety or stress. Pag nakakakita ka ng doktor o kaya nandun ka sa loob ng clinic ng doktor o maski amoy hospital. May mga ganun eh. Amoy, amoy hospital ah. Parang nininervyos. May mga ganun. Pero sa isang banda, meron naman tinatawag na mass hypertension. Mass. Parang natakpan yung hypertension. sa naman nakikita to? Doon sa mga tao naman na pag nasa harap naman ng doktor, baliktad ng white coat syndrome. Ito yung bumababa naman ng blood pressure pag nando sila sa loob ng uh, clinics doktor o kaya nandun, kaya nandun sila sa ospital o kaya sinicheck sila ng doctor o nurse na nakaputi. So opposite, no? meron palang ganon. Kita nyo? Then number three, depende rin sa oras ng, ng araw. For example, kinunan ka sa umaga, kinunan ka sa tanghali, kinunan ka sa hapon at sa gabi mapapansin mo nagbabago din ng blood pressure. Kadalasan, eh, pag gising mo sa umaga, mababa pa yung blood pressure mo, pero pag dumating ng bandang tanghali, ikaw ay busy halimbawa, gawain bahay o nagtatrabaho, medyo mas mataas na sa pagdating ng tanghali, lalo na pagdating ng mga hapon. Pero pag paggabi na, at medyo patulog na, pababa na naman ng blood pressure. Kaya pinapayo ko sa mga pasyente ko, pag nagpa kayo ng BP nyo, o kaya nasa bahay kayo, nag-check kayo ng blood pressure nyo, i-check nyo po ng dalawang beses, man lang. Isa sa umaga at isa sa hapon. Kaya madalas ko sabihin sa pasyente, isang alas 8, isang alas 5 ng hapon. Alas otso na umaga, alas 5 ng hapon. At pag nagpa-check kayo ng BP, umupo muna kayo at least 15 minutes bago kayo magpakuha ng blood pressure. Hindi yung... Uh, Galing ka sa labas, pagod ka, o kaya eh, naglakad ka ng malayo, bigla ka na lang umupo at nagpacheck ng BP, eh, maari magbigay po yan ng uh, false elevated blood pressure reading. So, hindi, hindi yan yung accurate na blood pressure reading. Then ano pa? Depende po sa temperature ng uh, kwarto o ng panahon. Kung mainit yung panahon, o kaya malamig. Ang malamig na panahon o cold weather, halimbawa tag-ulan, yan ay nagbibigay ng mataas na blood pressure reading. At pag mainit ang panahon naman, medyo mas mababa. So, iba yung na, iba yata yung alam nyo eh. Alam nyo yata, pag summer, mainit panahon, tumataas blood pressure, hindi po ganon. Bakit? Pag malamig ang panahon, ang ating ugat ay bahagyang nagkoconstrict o sumisikip. At yan ang dahilan kung bakit medyo mas hirap ang puso nyo bumomba ng dugo, ikalat sa buong katawan. Dahil dito, tumataas po ang inyong blood pressure. Eh, pag mainit ang panahon, baliktad naman. Mainit ang panahon, dilated o mas maluwag ang daloy ng dugo. So, bumubuka ang ugat, mas maganda ang daloy, mas hindi nahirapan ng heart, kaya mas mababa ang blood pressure. So, depende sa temperature. Pero syempre, pag may edad na yung tao, alimbawa, 60 na bab, senior citizen, maaaring yung mainit na panahon naman, ay maaaring magbigay ng bahagyang pagtaas ng blood pressure dahil ang ugat nito ay hindi na masyadong bumubuka. Hindi na masyado elastic na tinatawag kaya hindi masyado nagdadilate kaya hindi masyado makakadaan ang, ang, dugo ng maas maayos. So, tandaan nyo po yan. Ngayon, pwede rin palang stress. Kung masyado kang stress sa pang-araw-araw, chinek mo yung BP mo, depende sa ginagawa mo. Ang stress pwedeng physical, mental, emotional. Minsan, nag-iisip ka lang, galit ka. O may kausap ka sa pong na bad trip ka, mamaya-maya, mataas na yung BP mo. Nangyayari po yan. Minsan naman, sa so, sobrang pagod, hindi ka naman Masasabing base uh, stress, pero dahil sa sobrang pagod mo, pag chineck mo ang BP, mataas din. So, maraming pwedeng nagbabagong uh, uh, blood pressure or fluctuating ang blood pressure, depende sa ginagawa mo from the time na chineck yung blood pressure nyo. Then, meron naman pong iba na dahil sa mga over-the-counter na gamot. So, ano ba yung mga over-the-counter? Yung nabibili nyo, maski walang reseta, halimbawa, mga pain reliever, gamot sa sipon, saka yung mga hormonal uh, birth control pills, no? Yung mga tinatawag na NSAID, di ba? Nakakabili naman kayo ng mga ibuprofen, nakakabili kayo ng aspirin, mefenamic acid. Ang tawag diyan NSAID, no? Non-steroidal anti-inflammatory drugs. Kadalasan 'yan ay tinatawag nating pain reliever or painkillers. So, itong mga gamot na ito, maaring magpataas ng inyong blood pressure. Halimbawa, si Lolo, masakit ang balakang. Eh ngayon, pupunta siya sa klinik ng doktor niya, magpapacheck up. Eh uminom muna siya ng pain reliever dahil masakit nga yung kanyang kasukasuan. Then pagdating nga doon sa doktor niya, nung chinect yung blood pressure, maring mataas. Yung pala, hindi naman siya high blood. Kung tutuusin, wala siyang high blood pressure. Pero dahil sa gamot na ininom niya, bago siya nagpacheck ng BP niya, ay bahagyang tumas ang blood pressure. At dahil dito, maring mapagkamalang pang may alta presyon ka talaga at mapayuhan ka pa o marisitahan ng gamot. Yung mga gamot na decongestant o gamot sa sipon. Kasi ang mga gamot sa sipon o decongestant, ang main purpose niyan ay patigilin yung pagtulo ng sipon nyo. Kaya nga decongest, ipigilan nanya. niya. So, ang nangyayari, yung mga gamot na yan, yung mga may generic name na penilepedrine, pseudoepedrine, ito ay nagkukos ng constriction ng inyong blood vessel at humahantong sa pagtaas ng blood pressure. Ganon din sa mga anti-allergy, anti-histamine may mga mailan-ilan na gamot sa anti uh, sa anti allergy na nagkukos din ng pagtas ng blood pressure. So, kung kayo'y magpapacheck ng blood pressure, nagpunta kayo sa doktor nyo o kung saan man, dapat alam nila kung ano ininom nyo nung araw na yon. Dahil kung ininom nyo itong gamot sa sipon, gamot sa allergy, tapos nagpacheck kayo ng BP, eh kung mataas, mamimisinterpret na may hypertension po kayo. Then yung birth control pills, yung mga babae naman na ayaw magbuntis o yung mga may hormonal imbalance na umiinom ng mga birth control pills, mapa mapainiinom o injectable, pwede po ito mag-cause din ng pagtaas ng blood pressure at pagtaas din ng kolesterol. Kaya nga isa sa uh, aking tinalakay noong araw ay yung pag inom nyo ng hormonal pills ay pwede rin magkaroon kayo ng gallbladder stone dahil sa pagtaas ng inyong kolesterol. So, ingat po kayo, lalo na kung kayo isang babae ng edad ay 35 years old, overweight at naninigarilyo, ingat po kayo dahil baka, baka tumasang ang BP nyo sa pag-inom ng birth control pills. Then, number 7 ay exercise. So, sampu po itong binabanggit ko, ang pangpito ay exercise. So, sa exercise naman, alam natin lahat, syempre, <laughs> Hinihingal ka pa, nag-exercise ka. During that time na pagod ka, mabilis ang heartbeat nyo. Mabilis, mataas din ang blood pressure nyo. Pero hindi na nga na may hypertension na kayo. Dahil natural po na tumataas ang blood pressure during exercise. At pag nagpahinga kayo ng na mga 30 minutes or so, lampas ng 30 minutes, unti-unti bumababa to normal na ang inyong blood pressure. So, exercise, alam natin, syempre, mas increase ang oxygen consumption ninyo dahil kumikilos ka, lalo na kung overweight kayo. So, palagi yung weight dapat binabantayan natin yan. Dapat kung overweight, magbawas tayo ng timbang. Kung nag-exercise kayo, make sure din na babantayan nyo kung nahihilo kayo o kaya na kinakapos lang hininga, maaaring may kinalaman na yan sa pagtaas ng blood pressure nyo during exercise. So, ingat po kayo, lalo na kung may chest pain o mabigat ang dibdib. Number eight na pwedeng dahilan bakit nagpa-fluctuate ang blood pressure ay kung naiihi na kayo. Kung puno po ang uh, pantog nyo ng ihi, yan ay nagbibigay din ng pagtas ng blood pressure. So, the best time magpacheck ng BP nyo, dapat nakaihi muna kayo. Pagkatapos yung umihi, umupo muna kayo at least 15 minutes. Humaari, walang salita. Dahil even yung pagsasalita, nagkukwento ka na masaya ka, yung napaka-hyper mo nagkukwento. E eh, pag sinag-BP mo, mataas compare mo nung isang tao naman na nananahimik na, na dyan, nasa isang kanto na nagpapahinga lang. So, tandaan nyo po yon. Number nine, mga pagkain. May kinain ka kaninang almusal. Pumunta ka ngayon ng mga alas 9 doon sa doktor mo. Chinet yung BP nyo at ang nakita mataas. Bakit? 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 Kasi kumain ka ng pagkain na may tyramine. Yung tyramine, ito po yung uh, sa tapa, langgunisa, mga hinahalong preservative yan. Ayan na nagbibigay minsan ng sarap at uh, parang hindi madali masira yung pagkain. Common yan din sa keso. So kung kumakain kayo ng keso, lalo na yung mga aged cheese. Nako, sarap-sarap di ba niyan? Yung iba sarap na sarap yung mga may amag-amag pa, no? Yan ay maari po na magpataas ng inyong blood pressure a few minutes lang pagkatapos yung kainin. Dahil dun sa sinasabi kong tyramine na sangkap niyan. Common din niya sa mga canned canned uh, goods, yung mga kinakain yung mga dilata, lalo na yung mga corn beef at iba pa. At common din niya sa mga cold cuts, yung mga processed meat. So, iwasan nyo po yan, lalo na kung magpapacheck ka ng BP, kung ayaw mo mag-fluctuate. Eh. Pero syempre, i-alisin nyo yan kung talaga may hypertension na po kayo. Okay. Then, ano pa? Ito mga pagkain na may tyramine, by the way, dagdag ko rin, kung kayo po'y may iniinom na gamot na anti yung mga iniinom na mga depressed, no? Binibigay ng mga psychiatrist yan. Dapat, iwasan nyo rin kumain ng mga pagkain na mayaman sa tyramine dahil mas lalong tataas ang inyong blood pressure. So, yung mga gamot na iniinom sa anti ha? So, ingat po tayo. Then, lastly, caffeine. Number one dyan, coffee. So, kung kayo po'y magpapacheck ng blood pressure at uminom ka ng isang tasang kape, expect nyo na po natataas din po ang inyong blood pressure. So remember, huwag inom ng kape. Yan ang palagi ko sinasabi kung may hypertension kayo. At kung magpapacheck kayo ng BP to get an accurate result. Kung wala kayong high blood pero magpapacheck ka ng BP, gusto mo lang malaman, make sure na hindi ka uminom ng kape o pinalipas mo na at least dalawang oras bago ka magpacheck ng blood pressure. Ang kape ay mayaman sa caffeine. Na alam natin ang caffeine pwedeng tumasang adrenaline mo So, masyado kang energetic at ng caffeine, eh pwede magpabilis ng heartbeat. So, yan yung dalawang reason bakit posibleng tumasang ang blood pressure kung umiinom ng kape. Okay? So, ito pong sampung mga sinabi ko ay mga pangkaraniwa na dahilan kung bakit nagpa-fluctuate ang inyong blood pressure. Pero meron pa mga iba pa. Halimbawa, naipit yung kamay nyo sa pinto. Eh, pag-chinect mo yung blood pressure, syempre masakit. So, lahat ay, I'm sorry. Siyempre, pag chinek mo blood pressure, mataas. Lahat na magkukos ng pain sa isang tao, naipit yung kamay mo, meron kang arthritis, masakit ang ulo mo, lahat. Ang pain kasi, nagkukos ng pagtaas ng blood pressure. So, yan po ay, da dapat alam natin lahat. So, itong pinaliwanag ko, at least may idea na po kayo kung bakit nagpa-fluctuate. Kasi alam natin eh, bawal kumain ng maalat, eh alam na natin lahat yon alam natin na overweight, ah, siyempre, di ba? Pero yung mga stress, alam na natin. Pero kung alam nyo na ito pala mga ito, ang dahilan, eh baka naman tumatas BP nyo. Hindi dahil sa kailangan na natin bigyan ng gamot, kundi dapat alam lang natin kung anong oras mo kinuha yung blood pressure mo, anong kinain mo kanina, anong ginawa mo, ikaw ba'y umihina. So lahat ng pinaliwanag ko kanina, i-review nyo po yan. Okay? So, sana naintindihan nyo po ito at ako po si Dr. Gary C. Siyempre, pag nagustuhan nyo, huwag nyo kalimutan i-thumbs up. Huwag nyo kalimutan naman na mag-subscribe. At siyempre, click the notification bell. At kung meron po kayong mga gustong topic na ating talakayin sa mga susunod, ilagay nyo lang po dyan sa comment box. At pipilitin ko rin sagutin yung mga tanong ninyo. So, sana may na-share po ko sa inyo. Maraming salamat po. Again, ako po si Dr. Gary C ang inyong gabay sa kalusugan. Bye-bye!